Bakunado na kontra COVID-19 ang nasa 500 manggagawa na kabilang sa tourism industry sa Bulacan. Ayon kay Eliseo de la Cruz, pinuno ng Provincial History, Arts, Culture and Tourism Office, bahagi ito ng kanilang paghahanda sa muling pagbubukas ng iba't ibang establishmento sa lalawigan. Karagdagang 500 tourism workers ang target mabigyan ng COVID-19 vaccine sa darating na Nobyembre. Samantala, nagsimula na ring makatanggap ng bakuna ang nasa 1,000 manggagawa sa construction industry sa Bulacan. Tinataya nga abot sa 10,000 construction workers pa ang target mabakunahan bago matapos ang 2021. Ayon kay Department of Labor and Employment Provincial Director Maylin Gozun, prioridad umanong tumanggap ng bakuna ang mga manggagawa sa ilalim ng Build Bid Build programs ng pamahalaan. Sa iba pang balita, kasalukuyang itinatayo ng Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3 ang isang unit ng modular hospital sa loob ng Mariveles Mental Wellness and General Hospital Compound sa Bataan. May 22-bed capacity ang nasabing modular hospital at kumpleto ito ng ventilation system, oxygen line at air conditioning unit. Magkakaroon din ng isang booth ang mga nurse sa kahabaan ng pasilyo, isang hiwalay na nurse station at pantry para sa mga medical frontliners. Inaasahang matatapos ang nasabing pasilidad sa buwan ng Nobyembre. Nasa 23.85 million pesos ang halaga ng mga kadagdagang hospital beds sa rehiyon na inilaan ng DPWH bilang tugon sa patuloy na pagtaas ng COVID-19 cases. Samantala, nagsagawa ng isang virtual orientation ng Department of Education o DepEd Region 3 bilang suporta sa memorandum ng kagawaran kaugnay sa pagsusulong ng academic honesty. Isa rin sa mga layunin ng nasabing orientation ay makabuo ng strategies upang mas maging epektibo ang advokasya lalo na't naging talamak umano ang online kopyahan. Kaugnay nito, maglalabas naman ng mga informational video ang DepEd Region 3 para sa advokasya at inatasan ng mga school divisions office na mamuno ng kaparehong seminar para sa mga guro, magulang at mag-aaral. Angelica Cara, CLTV News.